2 taon ng Child Development Worker o CDW sa Bao Child Development Center si Jessica. Aminado ito na may mga pagkakataong hirap siyang i-handle ang mga bata sa development center dahil sa kakulangan ng kaalaman at training. Isa si Jessica sa 78 CDW sa Camarines Sur na unang batch na nakapagtapos sa Early Childhood Care and Development Course NC2 ng Technical Education Skills Development Administration o TESDA. Medyo kulang pa yung learnings ko sa pag-handle ng mga bata. So yung NC3 po, mas marami akong natutunan kung paano handle yung mga bata sa center at marami din akong learnings na natutunan dito. Dumalo mismo sa pagtatapos ng mga child development workers si TESDA Secretary Kiko Benitez. Isa ang Camarines Sur sa mga unang lugar na may napagtapos sa ilalim ng ECCD Learning Course na nakaangkla sa ECCD Law o Republic Act 12199. Ayon sa kalihim, layon nitong ma-standardize, ma-upskill ang CDW sa komunidad. Most of whom are volunteers after all. No? So, para magkaroon ho sila ng baseline knowledge na pare-parehas. Kasi iba't iba po ang sources ng qualifications ng ating mga CDWs. Meron ho tayong talagang volunteers na nakatapagtapos na ng college. Marami po sa kanila, sa totoo lang, hindi naman nakapagtapos ng high school. No? So, nasa initiative po ng ECCD Council na unahin ho yung hindi pa nakapagtapos ng high school or hindi nakapagtapos ng college. Lumalabas kasi sa datos ng the Second Congressional Commission on Education o EDCOM2 na may kakulangan sa bilang ng mga CDW sa bansa na ngayon umaabot lang sa 76,000. Sa pamamagitan ng bagong learning course na ito ng ahensya, umaas ang TESDA at pamahalaan na matutugunan ang kakulangan sa mga CDW na malaki ang papel sa paghubog ng mga bata sa komunidad. Bukas ito sa lahat ng high school graduates maging professionals na sasailalim sa blended learning approach ng online at face-to-face classes sa loob ng 38 araw. Sa Camarines Sur, 2 pa lang na institusyon ang nag-aalok ng ECCD NC3 at inaasahang madaragdagan pa. Last year, meron na tayong registered ng ECCDS NC3, which is yung TESDA 5 RTCPD. And just this year, meron na tayong another na na-registered, so 2 na siya, plus meron pa tayong process na 3 pang private institution na mag-offer din ng ECCDS NC3. Hindi lang ito ang nasa eTESDA. Marami po tayong mga courses ngayon na nasa eTESDA. Pero ang nila-launch natin today is the eTESDA of ECCD NC3, very specifically. Ito po ay bahagi ng aming commitment sa ECCD Council as part of the amendments ng bagong ECCD law. So ito po ay para sa mga ating mga CDWs na nangangailangan po ng professionalization, professional track, at ng higit na kaalaman, no? At maybe more importantly, certified na kaalaman. Chris Novello, CSN.